relaxing, cozy, at Instagrammable landscape and amenities na pwedeng pampamilya at pambarkada. Idagdag pa ang malawak nilang sunset garden at ang kanilang napakagandang sequoia barn na perfect for your dream events. Yan ang makikita sa pinakabagong events at staycation destination dito sa Pampanga, ang Belleza Farm. So at Belleza Farm po, we actually have a total package. If you want a garden wedding, if you want a function hall po, if you want villas, if you want the total package, we have it here at Belleza Farm po. US-style farm at ranch-inspired ang lugar na naitayo sa barangay Maliwalu, Bacolor dahil sa passion at profession ng owner na si Architect Edwin Bautista. Kung mapapansin nyo, American siya. No? Since nung na-acquire namin itong lot na ito is agricultural siya, and since kami, mahilig din kami sa mga halaman, nare-relax kasi kami sa yung farm living. Bukod sa magandang disenyo at modern amenities, number 1 ang kalinisan ipinagmamalaki ng Belleza Farm. Minimake sure po namin na malinis po lahat ng mga equipments, mga plates and utensils para po sa safety and health po ng mga guests po natin. In terms naman po sa mga bedrooms natin, of course, malinis po lahat ng mattresses natin. Lagi po silang nilolaundry. Regardless po if wala po tayong guest na papasok, pinapalitan po siya in daily basis po. A picturesque place combined with an accommodation that feels like home. Tuwing bakasyon, ito naman ang madalas hanapin ng mga kliyente na kagaya ni Casey Reyes Chuwali na isang realtor. I like na this place is like a home away from home. So I love it. It's like a haven, safe haven for me to enjoy together with my family and friends. Perfect venue rin ang Belleza Farm para sa kahit anong klase ng events ayon sa organizer na si Joanna Ventura. Pagpasok mo pa dun sa entrance niya, mapapawaw ka na talaga. Yung spacious, yung parking, yung hall mismo, napakaganda, high ceiling, perfect venue sa lahat, lalo-lalo na sa wedding at debut. Kahit gaano kalaki o kaliit ang okasyon, kayang-kayang i-accommodate yan ng Belleza Farm. So it depends po on what event you're holding. So for example, our function hall po, it comfortably holds around 200 to 250. Each of our villas have different capacities din po. We will cater to small to large groups po, and we will cater to everyone. Also we we welcome din kami ng mga corporate not just for weddings or debuts, birthdays. So, maganda rin sana kung may events ng corporate. Para sa mga interesado, narito naman ang panawagan ng co-owner na si Cathy Pineda. Please do visit our place, ni-ready namin siya para ma-enjoy ninyo. So, please do come and visit us. For bookings and inquiries, maaaring mag-walk-in for Ocular o bisitahin sila online sa kanilang social media Facebook page at Belleza Farm. Ashley Punzalan, CLTV36 News.